Mga Kabs, today balik tayo dito sa bukid dahil magluluto tayo ngayon nitong mga dala-dala po. Ihawin natin para masarap ang ating araw. Umpisa na agad natin to. Let's go! Anong tapa? Tapang kabayo, hindi tusino. Tusino to, hindi to kabayo. Saka chorizo, wala, iwan mo na yan. Baka sipain ka pa niyan. Tayo ka na lang, tayo ka na lang. Let's go! Katulad nga nung nakita nyo sa intro mga Kabs, hindi ito kabayo na tinitinda ni Tata. Tusinong baboy ito at saka tusinong manok at meron tayong chorizo de Cebu style. Dahil ihihawin natin, meron tayong stick dito, tuhugin muna natin tong chorizo. So ang gagawin natin, 12 kasi ito sa isang tali. Ang gawin natin, 6 lang. So kunin natin yung kalahati, ipitin na natin dito yan. Tapos dun sa may pinakapuwitan niya, dun na natin tusok, dire-diretso lang. Nakaisa na tayo mga Kabs, straightforward lang to. So tutugin lang natin lahat ng chorizo. Kung mapapansin nyo, pati dito sa tusino, gawa na agad. Hindi na tayo kumuha or gumawa ng sarili natin sangkap. Pwede naman makabili nito sa sukin yung supermarket or grocery. Dahil nandito tayo sa probinsya, pinili natin yung luto na or gawa na pala para nakasangkap na. So dito, tutuhog lang tayo, katulad nyan, piraso, para ka lang din nagtutuhog ng karaniwang pork barbecue. Nakaisa na rin tayo dito sa pork tocino. Lagay rin natin dito. Dito naman tayo sa chicken tocino. So ganun lang din lahat ang proseso niyan. Mamaya gagawa tayo ng masarap-sarap na basting sauce para mas lalong maging smoky, spicy ang ating barbecue. Excited niya ako dyan, Kabs Chess. Pero meron tayong ipapartner dyan. Siyempre para masarap. Mga Kabs, magsasaing tayo. Dito tayo sa kanila. Pero ang gagawin natin mga Kabs, hindi basta kanin. Gagawa tayo ng Java rice. At ipapakita natin mga Kabs kung ano yung pinakamadali, yung pinakamabilis na paggawa ng Java rice. Sa mainit na pan, ilagay natin yung butter. At isunod natin yung gigitahin natin sibuyas. Ngayon naman mga Kabs, ang main ingredient ng paggawa ng Java rice yung annatto powder at yung turmeric powder. Tapos halu-haluin lang natin. Okay na itong ginisa natin dito mga Kabs. Ngayon ilagay na natin yung bigas. Ang ginamit natin dito mga Kabs is basmati rice, pero pwede naman yung normal na bigas lang. Tansahin nyo na kung gaano karami. Tapos haluin lang muna natin yan mga Kabs. Kung mapapansin nyo mga Kabs, hinalo ko na yung ingredients niya, yung main ingredient niya na turmeric at saka yung annatto powder. Ginisa muna natin, pero yung iba kasi ang ginagawa, ititimpla muna nila yun sa tubig, luluto yung kanin bago nila ilalagay yung pangsabaw dun sa kanin. Yan ang tips ni Tata. Delay! Ulit! Dahil yan ang tips ni Tata! Iyon, nagsabay din! Ayan, continuous lang natin haluin mga Kabs bago natin ilagay yung tubig. At nga pala, bago ko makalimutan ng mga Kabs, dahil nandito sa Team Canlas TV, syempre mahilig tayo sa spicy, kaya lalagyan natin ng optional lang to, konting dry hot sauce. Haluin lang uli natin, tapos lagyan natin ng tubig. Ayan na mga Kabs, okay na to, hintayin na lang natin maluto, takpan muna natin. Balikan natin yan mamaya. Let's go! Tapang kalabaw kayo dyan! Tapang kalabaw! At habang nagsasaing si Tata, natuhog na natin lahat ang kailangan natin ihawin dito. Susunod naman, gagawin natin ng mas masarap na basting sauce. So umpisahan agad natin, lagyan natin ng mantika. Tapos kulayan natin ng atsuete powder. Tapos puting asukal. Maglalagay din tayong paminta para talagang barbecue. At banana ketchup. Lalagyan din natin to ng toyo. Katulad na sinabi ni Tata kanina, dahil Team Canlas tayo, spicy, lagyan natin ng Carolina hot sauce at dry hot sauce. Syempre, last but not the least,
lalagyan din natin yan ng Knorr Professional. Oy, balik ka dito. Dahil mas masarap ang pagkain kapag may Knorr Professional! Ulog na natin yan, yung isang kutsara lang. Absos, kanino na yan? Okay, haluin na natin mga Kabs. Ready na itong ating pampapahid at ready na rin itong ating pamahid. Ready na rin itong mga iihawin. Umpisahan na natin ta. Mainit na ba yung ano natin Tulungan na kita dyan, Kabses. Okay, syempre. Ayan, Kabses, probinsya ngayon tayo, kaya ito lang ihawan natin. Screen lang ta. Yung sa akin chorizo, sa'yo ta. Ito naman, Tosino. masarap na tosino. Mabilisan lang to, tapos maya maya mga Kabs, papahiran natin siya ng mga sauce na ginawa natin, yung maanghang, para mas masarap. Mga Kabs, after 5 minutes, pwede na natin pahiran ng ating basting sauce. Unahin natin dito sa chorizo. Pagkatapos ng 10 minutes mga Kabs, may luto na dito. Kunin na natin itong first batch natin, chorizo. Yan mga Kabs, oh. Mausok lang, ewan ko kung nakikita nyo, tabi na natin to. Susunod naman itong tosino. At ganun lang din, diretso na tayo sa second batch. Let's go! Ayan mga Kabs, luto na tong Java rice natin. Ang bango-bango. Ayos na to mga Kabs! Pwede na to ta, yung kulang na lang. Okay, tara mga Kabs, andan natin rule number 2. Let's go! Ano na? SOP, SOP, SOP. Maganda na mga Kabs! Kainan na mga Kabs! Napasarap at napapasayaw dahil nandito tayo sa probinsya at gumawa tayo ng chorizo barbecue, tosino barbecue at si tatay gumawa ng, ano yan? Java rice, syempre. Isang easy way ng paggawa ng Java rice. Katakam-takam at talagang napakasarap ng kulay niya mga Kabs. Gusto ko nang tikman. Bango pa, no? Hindi ko pa tinitikman. Meron din tayong Kabs Black Yan! Sauce. Ang pagbabalik ni Abangan ko Kabs din Black Kabs Sauce. Sauce. Pakita natin sa mga Kabs natin. Ayan, syempre iba-iba ang kulay na makikita. Meron siling green, siling pula, puting sibuyas, pulang sibuyas. Puro spicy na naman! Alright, yun na tayo. Paano ta? Panulak syempre. Panulak. I-roll namin ito mga Makakamo Kabs. na yan, Kabses. Bakit yelo lang to? Cameraman? Meron tayo dito! Mogo-mogo. Pambata! Bumili na tayo. Sabi, masarap Unahin yan, natin si mga cameraman, syempre. Titikman ko yan sa mga kids ko. Talagang masarap yan. Masarap. Okay na okay at game na agad natin to. Yun, mga Kabs, sabayan nyo kami dito ha. Eh mga kids, mga kablets natin. Oo. Pabili kayo kay mami ngayon. Tawa. Mogo. Hindi po namin to hindi to sponsored. Cheers! Gusto lang namin. Cheers, mga Cheers! Masarap yun ha. Buko flavor. Sarap. Mm-hmm. Para siyang totoong buko, no? Eh, tama na. Hindi naman natin. Kain na tayo mga kabs. Chorizo. O ikaw. Ikaw ba natin chorizo? Ako din, chorizo. Kasi na-inspire ako dun sa ano eh, Tagalog eh. Oo, sa Tagalog. Sarap Aming ng ginawa chorizo to, nila mga dun kabs. eh. oh. Chorizo. Sabay tayo ta. Lalaw. Hindi, sabay. Labang ta! Labat! Ingat sa tali. Ulat po. Kami beso. May tali. Sarap. Actually, nabili ko lang to dun sa online. So, shoutout sa'yo, ma'am. Sarap. Nakita kami online. Na-inspire kasi ako dun sa Tagalog. Sarap talaga pag binarbecue mo siya. Kamusta naman yung rice? Yung basting sauce. Yung sarap dun sa barbecue. At saka yung kanin. Yun yung nagpadagdag ng lasa na masarap dito, men. Yung Ito basting ka. sauce na ginawa mo. Basmati rice siya. Mga kabs, oh. Ganun to siya, oh. Yung buwagag na mahaba-haba, long grain. Ito yung ginagamit na sa biryani. Mga kabs, yung ganitong klaseng bigas. Pero mga kabs, yung bigas na normal sa bahay, pwede din naman yun. Pwede yun, siyempre. Kahit anong bigas pwede. Pero ito muna, dito tayo sa, kasi ito, pork tosino mga kabs. Kahit anong brand, basta paborito nyong pork tosino, pwede nyong ihawin, tapos isawsaw nyo lang dito sa black sauce. Ito tao. Wow. Isang dip lang ha. Isang dip lang tayo mga kabs. Ito na. Sama mo na. Lahat ng gustong sumamat, sumabit.
Commercial ni Tarzan. Ni Tarzan. Parang gusto kong gayahin na naman yun ah. Gaya-gaya ako eh. Kaya oh. Subo. Ano ba ba? Mapipilit! Ang tindi naman commercial natin ngayon ah. Pang-Gmail tsaka ABS-CBN. Acrobatic tsaka Tarzan. Ano ko ba? Naging action star bigla. Try nyo. Bagay na bagay yung Java Rice sa ginawa natin. Dito sa mga ginuluto natin yun. Bubulol ako. Tanggalin ko lang yung mga ano. May mga tali-tali ka rito, Kaps eh. Daliso. Ayan. Ulad nito, ayan oh. Tanggalin nyo lang yan, yan oh. Ay, galing oh. Tumikit yung kanin. Ayaw ko na mag-commercial. Pagod ako ito ginawa natin. Hiningal ako. Ito titigman ko. Yung inihaw natin na tosino. Sige, tigman mo, bahala ka na. Ayoko na. Simple naman natin commercial. Simple lang. Sarap. Sarap. Panalo. Napagod ako doon, grabe. Kala ko ba backward ka. Nasabi ko na ba kung nasan na tayo? Oo, Nandito po kami doon sa dati namin pinuntahan, sa lugar nila. Tipsy Tata. Oo, nibitahan natin ng Cubs Nation. Yan. Para medyo iba naman. Yung Dati na tayo pumunta dito. Ang huli nating binlag dito, yung putok-batok na bone marrow. Oo, yun. Ano kung kasama ng bone marrow? Chicharon yata. Balot. Oo, balot. Balot. Ayun. Dito din yun at tandang-tanda ko yung araw na yun, umulan, pagkatapos ng vlog. Oo nga. Sakto. Binigay lang Kasi talaga. tayo, umuwaambol na eh. Halo. Grabe. Sa mga pagsalita. Ay, pinapakita si ano. Ay, Ano? Ano kuneho? Ano yan? Utang mo doon, bayaran mo. Pumatang ka ba dito? Ano to? Ano to? Tubig. 1,000. Doon ako, meron talagang babate. Si Cuneo talaga, sinulat pa dito. Ayaw niya na isulat doon sa Siyempre, para whiteboard. hindi natin makalimutan yan. O, batiin naman natin ng happy viewing si Nelson Bansuela na solid Cubs station natin sa Laguna. Salamat ka, Salamat, suporta happy at viewing. panonood. At batiin na rin natin from Bureau of Fire Protection. Ito, Bayani natin. Sherwin Fernando at si Randy Backless. Yun, Bureau of Fire Protection. Fernando Pampanga. Fernando Pampanga. Mga Cubs, salamat sa panonood. At merong dalawang nagbe-birthday na malapit sa atin. Oh, talaga? Ano naman sila? Dalawa nila mag-asawa Sila sabay? dalawa. Magkasunod. Mag-asawa sila? Birthday nila sabay? Oo naman, magkasawa yan. Happy birthday kay Ate Juby at kay Roy Lopez! Happy birthday sa ating Roy Lopez at sabayan ko si Roy Lopez or Mr. Diesel sa madaling pagkakakilanlan ng kalsation natin. Regalo po namin. Birthday nyo po eh. Kasi ngayon pag may birthday ka daw, ikaw na yung regalo eh. Oo nga. Mr. Diesel! Baka naman. Sir! Dalawang beses mo yan! Bumait eh no? Si Mr. Diesel, nasa Cubs Nation lagi yan at panay ang pagluluto ng Puro mga sa suporta masarap sa na Cubs pagkain, Nation. no? Ano sa team ka Mahilig din sa putok-batok. Marunong din magluto. Yeah. Panalong-panalo to at saka Sarap men. yung sauce natin, ang sarap ilagay sa kanin. Yun, halo mo. Ah! Halo mo ito. Tigas yung ganyan no? Sinulkal mo na. Ito. Tsaka pala, dahil nandito tayo sa teritoryo nyo, baka matanong ng mga Cubs natin, kamusta daw ang mga Tipsy Squad? Tipsy Squad? Siyempre, pag nandito tayo sa territory ng Tipsy Squad, kasama ang Tipsy Squad! Ibig sabihin, nandito na. Kaso, tatlo lang. Sige pala ba, nagiinom. Sa likod sila, kanina pa sila gusto lumapit dito. At pagsasaluhan namin itong pagkain na ito, sigurado kaya ipapansin nyo, medyo marami. Kasi nga, Hospital, alam pala? Hospitable! Hospitable! Oy, Mr. Boy! Chef Boy! Chef Boy! Leon! Hoy! Pagpasensyahan nyo na yung handa namin sa inyo. Chef Boy! Barbecue. Pasensya na rin kasi kakain ako marami. Marami yan, men. Ang ganda na tawa naman sa showcase, no? Ayain natin silang tumutok. Itutok natin. Ready sila. Tutok nyo, mga ka-tipsy! Balik na konti.
Isa ba? Sabay-sabay nating lapangin! Ang gigil naman. Tali. Sarap talaga. Kaya gusto ko si Chess dumadalaw dito kasi Ito may pagkain! May pagkain! Ano mo takot tayo eh? Tara mo. Oo, makawan pa ako. nakahanda na. May kutsara. Ayun, sobrang dami nitong kanin na to. Actually, yung kami, ha? sinaing niya. Tira ko boy, sinaing niya sobrang dami na doon pa sa kaldero. Ito nakikita dami nyo, yan. halos 1/4 pa lang yata. Para sa amin lahat yan mga Cubs. Busog. Sigaw, ang dami ko nakain. So I hope nag-enjoy kayo. Pagkatapos itong taste test namin na to, maglalagay tayo ng mga bonus clip. Oo, abangan nyo. Kainan natin, mga kulitan. Abangan nyo hanggang dulo. Pati lang yung mga shoutout. Shoutout tayo mamaya mga Cubs. Ay, tayo nyo. So ayun, meron kayo natutunan kahit napakasimple lang. Ayun, na good vibes kayo sa lugar, sa ambience, sa mga kasama natin, Team C Squad. Isang palakpakan. Yes! Team C Squad. Kami ang Team TV 2.0 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Huwag nyo kakalimutan na tayo yung tatandaan! Ay naku, wala silang tears. Ayan na, mamaya. Oo yan. Manyaman! Kenny! 5 pieces! Banas! What attack! Ay, salud! Salud tayo dyan! Gusto ko yun. Sarap! Eggnog ah. Nabutod ako. Ang dami. Mabigat ko yung kanin. Kaya mo ito, Ben? Buset? Ha? Kaya yan. Sarap talaga. At habang nagsasaing si tatay, sa wakas natuhog natin ulit. So ready na yung ating pamahid at ready na nun. 바람을 그리워했었지 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 넘버세븐 그게 바로 너의 이미지 주저하지 마 Tabang kabaya! Kalabaw to, di ba? Tabang kalabaw! Tabang kalabaw kayo dyan! Tabang kalabaw! Uy, talaga. 원했었던 지칠 대로 지친 나를 봐 헝클어진 내 머리를 무너진 가슴 Pero habang birthday muna kaya Ivy Cruz, sa Army Pascolero ng San Pablo City, Laguna, Dennis David, Dexter Visa de la Cruz, JC Tongo, at Trainer Dula of Shinjuku, Japan. At shoutout naman kay Zion Sakalang, Christine, Cardel Anthony Lapong, Daisy Tarapag, Lucky Herrera, Catherine M. Trorizo, Tony Dualan, Jacqueline Pangilinan from Cubao, Pampanga, Rick Carillo, Family Tiksay at family ni Pumuseno ng San Roque, First Cubao, sila Eugene, Gio, Queen, Rachel, at ang John family from Batangas. Shoutout din kay Derek Mendoza, Yanyan Budita, Castro, Eric Santos from Cainta Rizal, Andrew Gambonga, Paris Comendador, Christian Joe Tura from Sangi, Toledo City, Cebu, Lumbres family, Arito family from Northern Samar, Errol Lacañeta, Ipana family, and the Bernardo family, Santo family from Muntinlupa City, Shane Andre C. Esteban, Cyrus Pinuha, Sunshine Suma, Attorney Gig Soriano from Ilitan Isabela, Noel Telen from Davao, John Michael Maglara, Van Ray, Antonio at Nestor S. Praminal Jr. At suporta tayo sa mga YouTube channel na ito mga Cubs, I Think Vlog, John Marquez Vlog, Kasuga TV, Kabrat Cooking at kaya Push J Life in Japan. Maraming salamat Cubs sa mga suporta nyo ha. I6! 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니 너만의 열기로 넘버 세븐 날 감싸주겠니